The COC of Misamis Occidental is included in the canvas. Next, COC Director Soy. Benguet, Your Honor. ng mga proceedings sa mga oras. At tuwan na po natin ang mangyayari na canvassing ng certificate of canvass at masigos para po sa mga senador at parties. At ibibigay ko sa inyo yung DSD at election results. Bakit na rin dito po sa unofficial count at babalik po si Kuya Justin. I-download lang natin at ito po panoorin natin yung ginagawang canvassing ng COC. Let the COC of the province of Benguet be included in the canvas. Director Soy, next COC. Isabella is, Benguet. Yes, please proceed. Isabella, Your Honor, is the next CO. Certificate of canvas. Huh?
Let the COC of the province of Isabela be included in the canvas, and let's proceed to the next COC. Next, Your Honor, is Sultan Kudarat. Ngayon ho, nakikita natin mga kabalen ay bubuksan na yung Certificate of Canvas mula po sa lalawigan ng Sultan Kudarat. Katatapos lamang nung sa lalawigan po ng Nueva Ecija. At ito hong ginagawang national canvassing ng mga COC ay live ho ito sa Manila Hotel. At nakikita ho natin ito hong mga commissioner ng COMELEC at nandyan sa pangunguna siyempre ni Chairman George Erwin Garcia. At balik muna tayo sa update habang hinihintay natin yung susunod na COC bubuksan. At kanina nabanggit ko ho na si Bongo ay nangunguna with 26.4 million votes, followed by Bam Aquino with 20.6 or 20,637,113 votes. Yan po yung kay Bam Aquino. And then third on the list is Bato de la Rosa with 20,271,849 votes, followed by Erwin Tulfo with 16,815,562 votes, and panglima si Kiko Pangilinan with 15,088,043 votes. At dun ho sa sumunod, pang-anim, Dante Marcoleta with 14,910,418 votes. And sinundan ho ni Ping Lacson with 14,857,085 votes. Tito Soto with 14,596,584 votes para po sa 8th place yan. And placing number 9 is Senator Pia Cayetano with 14,306,846 votes, followed by Representative Camille Villar, 13,359,957 votes for the 10th place. Panglabing isa, 11th place po si Lito Lapid, Senator Lito Lapid with 13,121,107 votes. At panglabing dalawa sa mga oras na ito, number 12 is Amy Marcos with 13,037,868 votes. And banggitin ko na rin yung mga nasa top or rank 13, 14, and 15. On the 13th place is we have Ben Bitag Tulfo with 11,886,707 votes, followed by Bong Revilla with 11,789,916 votes. That's for the 14th place. And panglabing lima or 15th place po is Abby Binay with 11,569,836 votes. Yan po ang latest mula po sa COMELEC partial and official results as of 1:30 ngayon pong hapon, araw ho ng Miyerkules, May 14. Meanwhile, for the party list representatives, the COC of the province of Sultan Kudarat is hereby included in the canvas. Next COC, Director Soy. Oriental Mindoro. Okay, mga kabalen, atin pong narinig si Chairman Garcia ng COMELEC at na-include na o nasama na sa canvas ito pong COC na nanggaling po sa lalawigan ng Sultan Kudarat. And sa mga oras na ito, susunod naman, ito pong Mindoro. Oo. At pakinggan ho natin at panoorin natin. For the meantime, habang hinihintay natin yung announcement dyan, we go to the results or partial and official results for the party list. Dito po nangunguna pa rin ang Akbayan with 2.7 million votes or 2,750,854 to be exact. At yan po ay 6.71%. At with this, at least kasi 2% lamang sa party list system, with this ay mukhang makakakuha at malinaw na makakakuha ng 3 seat dyan ho sa Kongreso ang number 1 party list for these elections. Ito pong Akbayan. Sinundan ho yan ng Duterte Youth na merong 2,301,300
votes. And followed by Tinggog with 1,789,312 votes. And ito pong 4-piece party list, 1,435,763 votes, habang yung ACT-CIS ay 1,222,565 po ang kanilang boto. Ito pong pang-anim, ako Bicol, 1,061,640. Ito pong pang-pito, Uswag Ilonggo, 772,708. At yung Solid North Party number 8, or rank 8 rather, 753,841. Trabaho Party List on 9th place with 648,268 votes. And on the 10th place, we have CBAC with 587,728 votes. Let the COC of the province of Oriental Mindoro be included in the canvas, and you proceed with the next COC. Camarines Sur, Your Honor, is the next CO, certificate of canvas. Natapos na po ang sa Oriental Mindoro at sa mga May oras request, ito. Miss Jing Jing from the releasing group to get the certificate of canvas for Guimaras, Misamis Oriental, Benguet, Marikina, Bukidnon, Pampanga, and Quezon City. Ayan ho mga kabalen, yung binanggit na mga lalawigan ang susunod, ito ho nga mga certificate of canvas, pinakuha na. Ang susunod ho dito ay, ito tinitignan natin, yung binanggit kasi yung mga Benguet, Guimaras, nabanggit din ho ang ating lalawigan, Pampanga. At kanina nakabanood natin katatapos Isabela, Sultan Kudarat, Occidental Mindoro. At ito ho ay moving forward tayo at nagpapatuloy yung national canvassing nito pong mga COC. Mga kabalen, muli ito hong inyong napapanood habang hinihintay natin yung ilang mga impormasyon. Bigyan ko kayo ng detalye. Ito ho yung tinatawag na convening ng National Board of Canvassers o yung kung tawagin ay NBOC. At nito pong Martes, isang araw matapos po yung halalan ay May 13, ay nag-convene na po itong COMELEC bilang National Board of Canvassers or NBOC nga. At para po sa mga senatorial candidates and party list groups para po sa election 2025. Pinangungunahan po yan ni COMELEC Chairperson George Erwin Garcia.
At sa ngayon ho, ang venue nitong ating national canvassing ng mga COC ay sa The Manila Hotel sa Maynila. At kanina ho nag-reconvene yung ating Board of Canvassers ng opo mga kabalen. Kahapon ay nag-reconvene sila 10:30 ng umaga. At ito po ay nagpapatuloy din at The COC of the province of Camarines Sur is hereby directed to be included in the canvas. Next. Next, Your Honor, is Mexico. So yun ho mga kabalen, katatapos lamang na i-include sa canvas yung COC or yung Certificate of Canvas mula po sa lalawigan ng Camarines Sur. At banggitin ko lamang mga kabalen, gaya nga ho ng aking sinasabi kanina, ito hong mga Certificate of Canvas na ika-canvas ng National Board of Canvassers ay 175 ang total bilang. At ito pong 175 ay yung isa po ay nagmula sa local absentee voting. Siyempre, ito po yung idinaos some days ago prior to the elections. Kabilang ho sa mga boboto dito ay yung mga uniformed personnel nakita natin para po sa lalawigan ng Pampanga na nakiisa po sa local absentee voting. Ito hong mga miyembro ng kapulisan, gayon din yung mga other uniformed men and women, yung BFP, nariyan din ho. At sa ibang lalawigan, ganyan din ho ang ginawa. Yung mga kababayan nating naka-duty sa panahon ng halalan at syempre hindi po pwedeng maantala ang kanilang trabaho, ay nagpatuloy, sila po yung nakilahok doon sa tinatawag nating LAV o yung local absentee voting. And yung iba naman sa mga COCs na manggagaling, yung 82 galing ho sa iba't ibang lalawigan dito ho sa Pilipinas, 82 provinces, 26 galing ho sa highly urbanized cities. At kung dito ho yan sa Pampanga, isa ho riyan ay galing ho sa syudad ng Angeles. At yung 64 ay galing po sa overseas voting. Ito hong binabanggit ngayon galing sa Mexico. So ito ho yung overseas voting sa bansang Mexico po. Ito po isipan na rin kaya katamong kabalen, Balen, Mexico na aliya po kasi yun hong sa atin ay na-transfer na-transmit to the provincial level, and yung provincial level yun pong nagpadala sa national level. So yun ho, kanina nabanggit yung lalawigan ng Pampanga. Inaasahan po mga kabalen na mapoproklamaan ng National Board of Canvassers ang 12 senador na mananalo dito po sa o panalo sa eleksyong ito sa darating pong Sabado yan, May 17. Ayon na rin ho kay COMELEC Chairman George Garcia sa isang panayam ho, pulong balitaan kasama ho yung media. Pero syempre kailangan ho ng COMELEC ayon sa kanya kailangan matiyak na 100% yung canvas at walang ni isa mang COC ang maiiwan po. The COC of Mexico is hereby included in the canvas. Next, COC. Next, Your Honor, is Pangasinan. Atin pong narinig na isinali na rin sa canvas yung Certificate of Canvas or COC mula po sa Mexico. Ito ho yung mga lumahok sa overseas voting. At ngayon naman ho ay ipinipresenta na yung Certificate of Canvas mula po sa lalawigan ng Pangasinan.
The COC of the province of Pangasinan is being included in the canvas. Next, COC, Director Soy. Next is Australia, Your Honor. Natapos na ho ang pag-canvas, Certificate of Canvas mula po sa lalawigan ng Pangasinan. At ngayon naman yung COC po ang mula sa bansang Australia ang bubuksan ng National Board of Canvassers sa isinasagawa pong canvassing ng COCs. Ano? Gaya ho ng nabanggit ko mga kabalen, ito ho kanilang kina-canvas na COC. Ang bilang ho nito 175. Ang isa po dito ay nanggaling sa local absentee voting. 82 po ay mula ho sa 82 provinces ng ating bansang Pilipinas at yung 26 ay nagmula naman sa mga highly urbanized cities o yung mga HUCs. Dito ho sa Pampanga, apin po yung Angeles City yan. And 64 naman ay nanggaling ho sa ibang mga bansa doon sa tinatawag nating overseas voting. Ito ho mga nakikita ninyo kumukuha ng larawan doon sa mga COC at na binubuksan at pinipresenta mga kabalen ay ito hong mga kinatawan ng mga senador at mga party list groups na nagbabantay ho at sila ho'y syempre pinayagan para for the sake of transparency na makita ito pong mga certificate of canvass coming from different provinces. I am talking about 82 provinces in the whole of the Philippine archipelago. And of course, we also have yung other countries who voted o yung ating other countrymen who are coming from other countries, who are in other countries, who voted for these elections. At yung bilang hong yan ay 64. Yan po yung 64 COCs galing sa iba't ibang bansa. Mula ho sa mga kababayan natin, syempre nakilahok sa halalan, yung mga nasa ibayong dagat, and then we have 26 from highly urbanized cities. So ito ho pinipresent isa-isa. Right now ay sa bansang Australia ang inilabas, and yun pong National Board of Canvassers, syempre pinangungunahan ni Chairman George Garcia ng COMELEC, ay ito hong ipinipresenta na yung mga The COC of Australia be included in the canvas, Director Soy. Next COC. Next, Your Honor, is India. So naisama na po sa canvas yung mga certificate of canvas, yung mga COCs from Australia. Right now, ipipresenta naman at isasama sa canvas ito pong mga COC mula sa bansang India. Again, ito hong mga nakikita ninyo, syempre ito ho yung mga komisyoner ng COMELEC na sila hong nagsisilbing National Board of Canvassers. Ngayon, at gaya ng ating nabanggit, nagsimula ho itong national canvassing of votes a day after the elections, and expected ho na maproklama yung mga senador, yung 12 senador na mananalo sa araw ho ng Sabado, that is May 17, according to the COMELEC Chairman George Garcia.
Let the COC of India be included in the canvas. Director Soy, what's the next COC? Occidental Mindoro, Your Honor. Included na po sa canvas ang certificate of canvas mula po sa bansang India at sa ngayon naman ito hong Occidental Mindoro, mula ho sa lalawigan ng Occidental Mindoro ang bubuksan na certificate of canvas at ihaharap po sa mga kinatawan ng mga kandidato pagkasenador at party list this 2025 elections. Your Honor, may we request, we're almost running out of toner and paper, so we are requesting that we open the
contingency CCS box just for the purpose of getting the paper and toner, Your Honor. Granted without interruption as regards the continuation of our canvas. Thank you, Your Honor. The COC of the province of Occidental Mindoro is hereby included in the canvas. Next COC. Next COC, Your Honor, is from Biliran. Ayan ho mga kabalin, ating narinig at binabanggit dito na kailangan naubusan na ng toner at yung ilang mga kagamitan kaya bubuksan yung contingency box nitong ating makina para makagamit at makakuha po nitong mga ibang materyales na kailangan po sa ginagawang more canvassing of votes. Ito po mga certificate of canvass mula po sa iba't ibang probinsya, bansa para ho sa mga overseas voters and itong ating local absentee voting na ginanap. So kanina nakita ho natin ay kabilang ho sa mga binuksan na yung sa galing sa Australia. We are opening now the contingency CCS box for the purpose of just getting paper and the toner. The contingency CCS box is sealed with self-locking plastic seal. Serial number CE MCT 2400 999 4325. The CCS box is also secured with 2 paper seals with serial number 057660 and 05776659. Kunin mo na rin yung ito, baka hindi ko sila yung ito. Meron pa isang tubig. Labas na natin lahat ng tubig. Requesting a representative from the releasing group to get the certificate of canvass for Camarines Sur, Misamis Occidental, Mexico, Sultan Kudarat, and Oriental Mindoro. The COC of the province of Biliran is hereby included in the canvas. Let's proceed to the next COC, Director Sai. Agusan del Sur, Your Honor.
let the COC of the province of Agusan del Sur be included in the canvas, and then you proceed, Director Sir, to the next COC. Next, Your Honor, is from Mountain Province. Init, oh. So, ayan ho, mga kabalen, na i-include na sa canvas. Ito pong COC mula po sa lalawigan Agusan del Sur. At susunod naman ho, ipipresenta ng National Board of Canvassers. Ito pong mula naman sa Mountain Province. Again, gaya ho ng aking binabanggit, at ito hong pagko-convene na ito ay nagsimula kahapon. Araw ho ng Martes, isang araw matapos ang halalan. At dito po ay binubuksan nga itong mga certificate of canvass mula po sa iba't ibang lalawigan at iba't ibang bansa na rin, dahil nagpatupad ang komisyon ng election dito ho sa tinatawag nating overseas voting. Meron din ho nagaling dun sa ginawang LAV o yung tinatawag nating local absentee voting na nilahukan nito pong mga uniform personnel at ibang kagawad din ng media. At na sila hong syempre naka-duty sa panahon po ng halalan. Ito hong inyong mga nakikitang nagleletrato sa mga COCs ay mga representatives ng mga kandidato sa pagka-senador at pagka-party list. At sa ngalan syempre ng transparency ay binubuksan ng COMELEC at pinapakita dito sa mga miyembro ng iba't ibang mga political camps and party list candidates, ito hong mga certificate of canvass na kasalukuyang sinasama sa pangkalahatang bilang. At dito naman sa lokal, kung ating pag-uusapan, yung ating experience pagdating sa canvassing ng boto, ganyan din ho yung naging senaryo ating naranasan sa syudad ng Angeles, particular na, dahil yun po yung ating binantayan na canvassing. At doon sa aking experience, para lang ma-share ko lang sa inyo, SKL, mga kabalen, at kagaya ho nito, ganyan din ho yung ginagawa. So basically, ito hong mga datos pang-eleksyon tinatransmit patungo ho dito sa canvassing hall sa kaso ho ng Angeles City. They held it at the third floor ng Angeles City Library and Information Center. Ang ganda-ganda ng kanila hong bagong theater. Theater niya, ang ganda. And nandun ho siya sa third floor. Ito pong sa City Library, dyan ho sa may Heritage District, just across the Plaza Angel. So doon sa loob, when I was there, we actually waited for some time because hinihintay yung mga canvas o yung returns kung tawagin, mula ho sa 5 clustered precincts dahil hindi kayang mag-transmit online during Let the COC of the province, the Mountain Province be included in the canvas. Next COC, Director Soy. Next, Your Honor, is Kalinga. Ayan, nakatatapos lamang na ma-include po sa canvas ng COC mula po sa Mountain Province, and Kalinga Province naman ang bubuksan ngayon. At tuloy ko lamang kanina yung binabanggit ko nga, so nahirapan po mag-transmit yung ilan sa mga ACMs sa Angeles City. Partikular, merong Barangay Kapaya, Barangay Pampang, at ito ho ay yung so yun, yun yung balikan ko yung aking notes para sigurado tayo. Nandyan ho yung Pampang, nandyan din. Dalawa ho yung inintay nitong COMELEC Angeles mula po sa Kapaya na nauna hong dumating kasi. At meron din pala sa Kutud at isa sa Salapungan. Ayan, yan ho yung mga COCs na hindi COC, yung mga transmission na na-delay noong araw mismo ng election yan, dyan po sa Angeles City. So ang ginawa,
inihatid manually at pinasok doon yung memory card and present din ho sa mga miyembro ng media, mga lawyers and representatives of candidates, political parties dito po sa syudad ng Angeles. And once na nabuksan, napakita yung seal, pati yung serial number, lahat to ensure that these are not tampered, hindi nabuksan, walang na ibang humawak, kundi yung mga authorized personnel lamang. It was opened in front of us, and then we were allowed to take photos of these COCs. At it was of these returns rather. Yeah, of these returns, and then na-include na sa canvas. Hence, nabuo yung certificate of canvas for Angeles City, which was already transmitted here sa atin pong National Board of Canvassers sa Manila Hotel. At dyan ho sa lungsod ng Maynila para sa ginagawang canvassing ng mga certificate of canvas. Yung pong COC ng Angeles, kabilang ho siya doon sa mga iba pang highly urbanized cities na COC na bibilangin, bubuksan o binuksan dito ho sa ginagawang canvassing ng NBOC. Let the COC of Kalinga be included in the canvas. And Director Soy, what's the next COC? Next, Your Honor, is Albay.
Let the COC of the province of Albay be included in the canvas. Director Soy, next COC to be canvassed. Makati. City of Makati, Your Honor. Let the COC of the city of Makati be included in the canvas. And Director Soy, what's the next COC to be canvassed? Next, Your Honor, is Abra.
Let the COC of the province of Abra be included in the canvas, Director Soy. Next COC. Next, Your Honor, is from Biliran. Gumawa ko na sulat kay Presidente. Nagpapatuloy po ang CLTV 36 Vote Watch ang pagbabantay ho ng buong puwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs dito po sa ating election 2025 national and local elections po ang ating tinututukan at syempre matapos pong maiproklama yung iba't ibang mga nanalo sa mga bayan at lalawigan dito ho sa gitnang Luzon ay tutukan naman natin ito pong ginagawang national canvassing ng National Board of Canvassers. So ito pong NBOC kung tawagin na binubuo po ng COMELEC at itong mga komisyoner ng ahensya at bilang canvassers, nag-convene ho sila isang araw matapos ang halalan. Yes, that's May 13, araw ho ng Martes. At kabilang po sa ika-canvas ay ito hong nasa 175 na COCs o mga Certificate of Candidacies. Yun po para sa mga tumutok sa atin. Next, Your Honor, is not Biliran but City of Davao. Ayan ho, mga kabalin, ating narinig. Next na pong ika-canvas. Ito hong Certificate of So Candidacy. let the COC of Biliran be included in the canvas and proceed to print the COC of Davao. Ayan ho, mga kabalin. At pina-include na ni Chairman Garcia ito pong COC mula ho sa lalawigan ng Biliran. At sa ngayon ay siya namang binubuksan at ipipresenta sa mga kinatawan nito pong mga party list and senatorial candidates. Ito hong ito namang COC mula po sa Davao City. So just to give you a background para po maunawaan natin, di ba tayo nagboto noong Lunes sa mga makina. So yung mga makina na yon ay nag-transmit ho sila ng datos patungo ho sa provincial canvassers or sa kaso naman ng mga highly urbanized cities gaya ho ng Angeles City ay meron ho silang sariling canvassing na ginawa. At ito hong mga Certificate of Canvass na ito na naglalaman nito hong mga datos o bilang ng boto mula sa iba't ibang lugar at clustered precincts kung tawagin. City of Davao. Nasa Davao na sila. So yung mga clustered precincts kung tawagin, ito ho mga kabalin ay sila namang ifa-forward sa National Board of Canvassers o finorward sa National Board of Canvassers na siya pong binubuksan at ating nakikita sa ngayon yung proseso. So gaano ba kadami ito nga pinag-uusapan natin mga Certificate of Canvass o COCs na kina-canvass po ng ating ng NBOC at ito po ay 175 yung isa po ang COC ay nang mula sa idinaos na local absentee voting. At nito pong mga huling araw ng Abrilihan, kabilang ho dyan sa mga bumoto yung mga uniform personnel gaya ho ng mga miyembro ng Philippine National Police, the Bureau of Fire Protection, Armed Forces of the Philippines, at iba pang mga uniform personnel as well as yung mga miyembro ho ng media na silang naka-duty rin sa araw po ng halalan. At yung 82 naman na Certificate of Canvass ay mula po sa mga lalawigan dito po sa buong kapuluan ng Pilipinas. 26, yun namang bilang niyan ng mga Certificate of Canvass mula po sa mga highly urbanized cities. At ito ho, kung sa pinag-uusapan ho natin, ay sa lalawigan ho ng Pampanga, meron ho tayong HUC. Ito po yung lungsod ng Angeles. At dyan ho sa area ng Zambales, nandyan syempre yung Olongapo City. Kung we're talking about Central Luzon. So ito po, yun pong mga COCs mula po sa mga HUC o sa mga highly urbanized cities, 26 ang bilang niyan. At meron po tayong 64 na Certificate of Canvass
mula naman sa ibayong dagat. Ito ho yung mga lumahok sa idinaos na overseas voting para po sa ating mga kababayan na naninirahan o yung mga overseas Filipino workers, no? At ito ho mga kabalen, so ang total ho nito ay 175. Kabila ho dun sa mga overseas na nakita natin na binuksan kanina ay yung mga COC mula po sa bansang India, mula ho sa bansang Mexico, mula sa bansang Australia, no? At ito ho yung mga nasundan natin dito sa ating coverage, At doon naman sa mga lalawigan na banggit at nakita natin kanina yung sa Davao City at Biliran, nariyan din Occidental at Oriental Mindoro, yung Sultan Kudarat at siyudad ng Makati, ayan nabanggit din kanina yung Angeles City at yung Pampanga natapos na include na po sa canvas. Ayon po kay Chairman Garcia, para ho sa kaalaman ng lahat, target ho nilang matapos itong canvassing at maproklama yung mga mananalong senador sa araw po ng Sabado, that is May 17. Let the COC of the City of Davao be included in the canvas. With your kind permission, we will suspend the canvassing proceedings for 1 hour, and we will resume at exactly 4 o'clock in the afternoon. So ordered. All rise. Ayan ho mga kabalen, atin nakita live yung suspension, ito pong canvassing proceedings dyan ho sa Manila Hotel sa lungsod ng Maynila. At hiniling po ni Chairman George Garcia na magkaroon muna ng break at magre-resume po sa loob ng 1 oras or exactly 4 in the afternoon. At yan ho ang mga nangyayari ngayon at mga kaganapan dyan ho sa Manila Hotel kung saan kasalukuyan pong idinadaos mga kabalen, gaya nga ho ng aking nabanggit, ay ito pong canvassing ng Certificate of Canvass mula po sa iba't ibang bahagi ng bansa, gayon na rin sa ibayong dagat kung saan may mga Pilipinong bumoto. Magpapatalastas lang ho tayo. Tatapusin muna natin ang ating streaming sa atin pong pagbabalik. Mamayang 4:00, silipin ulit natin. Ito pong ginagawa nilang national canvassing. Pero bago yan, ay ibahagi ko na rin sa inyo yung ilan pang mga balita habang nandito na yung ating mga viewers, syempre. Dito po sa streaming. Ito po mga kabalen, at naniniwala ang isa pong political analyst na posibleng ma-acquit, posibleng malutasan o malusutan ni Vice President Sara Duterte ang impeachment trial na kanyang kinahaharap. At kung bakit, ayan, ay papaliwanag po sa atin ni Attorney Michael Yusinko, isa pong Senior Research Fellow si Michael Yusinko sa Ateneo School of Government. Ayan, at nakapanayam siya ng ating kasamang si Paulo G. Santos para ho sa programang Tapatang Bayan. At bakit nga ba, ano nga ba ang pwedeng kahihinatnan ng impeachment trial ni Vice President Sara Duterte considering na hindi ganon karami sa kanilang alyansa o sa kanilang kampo ang nakaupo at nanalo or makikitang mananalo dito po sa senatorial race, dahil sa ngayon yung kanilang kadikit, nariyan syempre number 2 si Bongo, nariyan pa rin si Senator De La Rosa, Bato De La Rosa, nariyan at syempre may mga naging alyansa rin si Camille Villar and Amy Marcos na nandun sa bandang dulong listahan po ng Senate race, nasa bandang 10, 11, 12, base na rin dun sa latest count ng COMELEC unofficial count. Dito pong datos as of 1:30 in the afternoon of this day, May 14 or araw ho ng Miyerkules. So, yan, pakinggan natin ano ang pwedeng maging senaryo kay Vice President Sara Duterte. Alamin natin yan mula po sa isang eksperto. Sa tingin ho ninyo, dito ho sa mga pumapasok sa top 12, malaki ho ba yung pag-asa na yung impeachment may tutulak
Ano, ito, ano na, fearless forecast na 'to, Your Honor. Ano sa tingin mo? Alam mo, Paulo G, ako, punta ako dun sa, titignan ko na yung composition ng total, yung 24. No? Kailangan ni Vice President Sara ng siyam na mga senador na boboto sa kanyang acquittal. No? Dahil dun sa resulta nung nakaraang eleksyon, masasabi ko na meron na siya nung siyam. So nakuha na niya yung siyam na boto na acquittal, and therefore, para sa akin, ang forecast ko, ma-acquit siya. Hindi siya mako-convict. No? In fact, kung talagang isi-stretch mo pa, sa palagay ko, meron pang additional na 3 senador na kakatig sa kanya. No? So, ang nakikita ko, mga 12 ang makukuha niya na kakampi sa kanya at boboto ng acquittal. So, palagay ko yun ang mangyayari. Pero, Paulo G, hindi ako sang-ayon dun sa pananaw na pag na-acquit siya, halos slam dunk na siya na magiging presidente sa 2028. No? Hindi pa yun foregone conclusion sa palagay ko. No? Kasi 3 taon pa yan. Kung gagawin niya yung dapat niyang gawin at hindi siya ma-distract or mag-deviate from the path, malaki ang chance ni Vice President Sara na manalo. Pero ayoko rin i-count out si Pangulong Marcos dahil siya yung incumbent. Nasa hawak niya yung lakas ng gobyerno. So, hindi natin pwede sabihin na wala siyang gagawin para masigurado na yung kanyang pipiliin na successor ay manalo sa 2028. Yan ho mga kabalen, ating narinig itong pahayag ni Attorney Michael Henry Yusinco, isa pong Senior Research Fellow sa Ateneo School of Government. At gaya nga ho ng kanyang binabanggit, para ho sa kanya, posibleng umabot ng 9 hanggang 12 ang maging kaalyado ng pangalawang Pangulo Sara Duterte with the development po dito sa ating halalan ngayon. Pero siyempre, binigyang diin din ni Yusinco na hindi naman tantamount, it's not tantamount to the presidential post na para bang pag na-acquit ang Vice President sa kanyang impeachment trial, 100% sure win na sa pagiging Pangulo. Hindi raw, dahil naniniwala si Yusinco na meron pang 3 taon para ipakita ng Vice President yung kanyang worth at kung ano man yung kaya pa niyang gawin, at para siyempre siya husgahan po ng taong bayan kung sasapat ba ang kanyang kakayahan, at siyempre hindi rin minimenos ito pong kakayahan ng kasalukuyang administrasyon na alam naman ho natin nagkahiwalay na at talagang meron ng hindi na mapag-aayos, dumating pa nga sa puntong sinabi ni VP Sara na kumontak na siya ng assassin para umano siya rin ang nagsalita at siya rin naman ang nagbanggit, ay kabilang ho ito doon sa mga naging grounds din kaya nga ho siya ay lilitisin din sa Senado at titignan kung siya ba ay karapat-dapat pa na maupo bilang pinakamataas o pangalawang pinakamataas na leader ng ating republika. Yan ho mga kabalen ang latest kaugnay ho nitong nagbabadyang o yung impeachment case ni Vice President Sara Duterte. At kaugnay din yan, gusto ko na rin ibahagi sa inyo mga kabalen itong naging pahayag nga ni Senior Deputy Speaker Aurelio Dong Gonzales kaugnay ho nitong impeachment case na posibleng so kakaharapin na at magsisimula ang trial sa darating pong Hunyo. Narito po ang pahayag ni Senior Deputy Speaker Dong Gonzales kaugnay nga ng nasabing usapin. Nasa mga mambabatas na raw sa mataas na kapulungan ang bola sa kaso ni Vice President Sara Duterte.
Bang, sabi nga nila, barometro daw ito sa administrasyon. Sinusukat nila kung gaano pa kalakas ito sa tao. Pero with this initial, partial and unofficial, na lumalabas, meron hong mga pasok dito ho sa Alyansa Group. No? Ano ho ang inaasahan ho ninyo? Lalong-lalo na ho dun sa pagpasok nila, magtatrabaho at unang makakaharap nila yung usapin ng impeachment. Well, of course, that is a constitutional duty. Kapag-aralan nila yan, nasa kanila yung bola, di ba? Wala na po sa amin yung bola. Nasa kanila na po yan. They have their own schedule. On June 2nd, we have to reopen again the session. I think that is our last regular session on the 19th Congress. So I hope and pray na yung ating mga lulusot na mga senador, pag-aralan po nilang maayos yung mga 7 impeachment complaint na nasa Senado na po ngayon. Bang, sabi nga nila, barometro daw ito. Yan po ang tinig ni Senior Deputy Speaker Aurelio Dong Gonzales kaugnay ho ng kinahaharap na impeachment case ni Vice President Sara Duterte. Nakabreak pa din po itong ginagawang canvassing ng COCs mula po sa iba't ibang bahagi ng ating bansa at gayon na rin sa ibang bahagi ng daigdig, kung saan meron hong mga Pilipinong naghalal ng kanilang mga nais maging senador at party list para po dito sa May 12 elections. For the meantime, habang hinihintay po natin yan, mga kabalen, akin munang ibabahagi rin sa inyo ito pong nangyari kani-kanina lamang, earlier today, ito hong press conference ng Malacanang, opo mga kabalen, at sinagot ho ng palasyo yung ilang mga issues, ilang mga katanungan at at naglinaw at nagbigay ng anunsyo tungkol po sa iba't ibang kaganapan sa ating bayan. Ito ho, pakinggan muna natin at panoorin muna natin itong press conference, press briefing ng Presidential Communications Office. Magandang umaga, Malacanang Press Corps. Welcome sa ating press briefing ngayong araw. Simulan natin sa magandang balita na dala ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa bagong Pilipinas. Kaugnay sa katatapos lang na 2025 national and local elections, alinsunod sa utos ni Pangulong Marcos Jr. sa Department of Budget and Management, inaprubahan noong Biyernes ng DBM ang 2,000 pisong across-the-board increase sa honoraria para sa mga guro at election workers. Ito ay bilang pagkilala sa kanilang mahalagang papel sa maayos na pagsasagawa ng 2025 national and local elections. Ibig sabihin, magiging 12,000 pesos na ang honoraria para sa mga electoral board chairperson. 11,000 pesos naman para sa poll clerk at third member, habang 8,000 pesos naman para sa mga support staff. Sa ilalim ng 2025 General Appropriations Act, nakalaan ang 7.4 billion pesos na pondo para sa higit 758,000 poll workers sa bansa.
At may good news ang Civil Service Commission para sa mga kabataang Pilipino na nagtapos ng K-12 Basic Education Program. Sa ilalim ng CSC Resolution 2500229, maaari nang ma-qualify ang first-level government positions ang mga nagtapos ng grade 10 at grade 12 sa ilalim ng K-12 curriculum. In-update ng CSC ang dating requirements para sa mga posisyong clerical, custodial, at iba pang sub-professional roles sa gobyerno. Ngayon, kinikilala na ang mga sumusunod na grade 10 completers simula 2016, grade 12 graduates simula 2016, at mga nagtapos ng TechVoc track na may TESDA NC11 or rather NC2 certification. Layunin ng pagbabagong ito na bigyan daan ang mas maraming kabataan na makapasok sa serbisyo publiko bilang tugon sa reforma ng K-12. Paalala ng CSC, bukod sa educational requirement, kailangan pa ring tugunan ng mga aplikante ang iba pang requirements gaya ng mga relevant training, experience, at civil service eligibility. Panoorin po natin ito. At yan po ang ilan sa mga good news natin sa araw na ito. Ngayon po ay maaari na tayong tumanggap ng inyong mga katanungan. First question, Eden Santos, Net25. Good morning po, Yusek. Sa bagong composition po ngayon ng Senado after 2025 midterm elections, kumpiyansa pa rin po ba ang Marcos administration na ma-pursue yung impeachment laban po kay Vice President Sara Duterte? Wala pong anumang balita patungkol sa pagpursu ng Pangulo sa impeachment or sa impeachment trial ni VP Sara. So yan po ay ating tinututulan at pinasisinungalingan po. Wala pong sinasabing anumang pagkumpiyansa na para mapatalsik o matanggal sa pwesto ang Vice Presidente. Salamat po. Next question, Kenneth Pasyente, BTV. Hi, ma'am. Good morning po. Ma'am, with 6 administration-backed candidates in the Magic 12, how do you think this would help advance the President's legislative priorities po? Thank you. Ngayon po, na naboto na po ang mga susunod na mga leaders natin, umaasa ang Pangulo na ang bawat isa, ang lahat sa kanila, na binoto ng sambayanan, ay tutugon sa pangangailangan ng taong bayan. Ang trabaho po nila ay para sa bayan, para sa taong bayan, hindi para sa ilang interes. So anumang kulay yan, wini-welcome po talaga ng Pangulo na makaisa ang bawat leaders natin para tugunan kung ano man ang problema at magbigyang solusyon ang pangangailangan ng mga kababayan natin. At inaasahan din po ng administrasyon ang presensya ng lehitimong oppositionist. Pero lalabanan po ang mga obstructionists na nagtatago sa pangalan ng oppositionist. Mga obstructionist na maaaring pansarili lamang ang kanilang ilalaban. Next question, Chloe Hufana, Business World. Good morning po, Yusek. Does the President already have a decision if he will extend or appoint a new Securities and Exchange Commission chairman as Chairman Emil Aquino's term ends in June 6? As of this moment, we have not received any info about that. We will just give you any update if there is any. Follow-up question po. According to a Philippine Star article, merong 5 names po ang na-float na pwedeng pumalit kay Mr. Aquino. Can you confirm po kung ito yung mga tao? Si GOCC Council Solomon Hermosura, SEC Commissioner Rogelio Quevedo, former GOCC Chairman Cesar Villanueva, Romulo Babanta Council Susana Fong, and Philippine Stock Exchange COO Roel Refran. Sa ngayon po ay wala po tayong hawak na anumang details patungkol po dyan. But kapag ka po ito ay nabigay po sa atin, ipagbibigay alam po namin sa inyo kaagad. Thank you. Last na po, last na. Meron po ba tayong timeline for announcing the next SEC Chair? Wala pa po tayong detalye. Thank you po. Salamat po.
Next question, Ace Romero, Philippine Star. Yusek, kalahati po so far nung mga nasa Magic 12 sa Senate senatorial polls taga-alyansa. Yung iba po mga kakampi ni Pangulong Duterte, meron din po mga associated sa mga pink. Ano po ang assessment ng Malacanang dito given that the president campaigned dun sa alyansa all the way and ito po yung naging resulta? How would you assess this or how would you describe yung results na emerging ngayon sa senatorial polls? Yan po ang ibinoto ng taong bayan. Gagalangin po natin at kung ito po'y makakatulong sa administrasyon, uulitin po natin kahit ano pang kulay po niyan. Dapat isipin po ng mga bagong halal na sila po ay magtatrabaho para sa bansa, para sa taong bayan, hindi pang personal na interes o interes ng kanilang mga kaibigan o kanilang mga sinusulong na tao. So ano man po ito, kapag po nalaman po nila na ang gagawing proyekto o programa ng Pangulo ay para sa taong bayan, umaasa po tayo na sila po ay makikiisa. Meron din pong mga nag-attribute ng resulta na ito sa nangyayari po kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, no? Kagaya po ni Senator De La Rosa, ni dating Chief Legal Counsel Salvador Panelo, sabi nila ito daw ay nagbabadya o nagre-reflect ng protest vote at sabi nga po ni dating Secretary Panelo, it's a thunderous repudiation of the Marcos administration and its relentless campaign to quote-unquote persecute the Duterte family. Ano pong masasabi ng Malacanang? Do you share that view po? Yan lang po ang gusto nilang gawing naratibo. Unang-una po, kung may dapat managot, at ito naman po ay naaayon sa batas, dapat po managot. Hindi dapat po natin ikanlong ang sino mang maaaring maakusahan ng paggawa ng mali, maaaring gumawa ng krimen, dahil lang sa sinasabi nating pagboto. Tao po ang siyang humusga, tao po ang siyang bumoto. Igalang po natin ang mga napili na mga kababayan po natin. Wala po itong refleksyon kung ano man po ang sinasabi patungkol sa mga Duterte. 6 out of 12. Overall po ba, masasabi po bang satisfied ang Pangulo sa naging resulta ng senatorial polls or at least yung emerging na resulta ng senatorial polls? Satisfied po ang Pangulo dahil nalaman po natin na ang iba pang mga naboto ay mayroon sariling dignidad, may sariling paniniwala at ang karamihan po doon ay para sa bayan at hindi para sa ibang bansa. Salamat po. Follow-up question, Pia Gutierrez. Ay, ma'am. ABS-CBN. Ma'am, yung midterm elections is always considered a referendum of the current administration. Given the results po of the midterm polls, is Malacanang still confident na hawak pa rin ng administrasyon ang suporta ng taong bayan? Naniniwala pa rin po ang Pangulo na malaki pa rin po ang suporta ng taong bayan sa administrasyon sa ngayon. Tandaan po natin ang kahuli-hulihan pong survey ay nagpapakita po ng mataas na trust rating po ng Pangulo. Yung mga naglulutangan po ng mga like for example si former Secretary Harry Roque apparently saying na si President Marcos is already considered a lame duck president given the results of the election. Ano pong masasabi niyo dito? Kung lame duck po ang Pangulo at parang baliwala na po ang administrasyon, dapat bumalik po siya kaagad dito. We have a follow-up question from Ivan Mayrina, GMA7. Ma'am, still on the results of the elections. Nabanggit niyo kanina that the president welcomes the presence of a legitimate opposition, pero lalabanan ang mga obstructionist. How do we differentiate kung ano po ang magiging aksyon ng legitimate opposition and how do we categorize the others na para at masabi nating obstructionist? Napakadali pong sagutin yan. Unang-una, pag sinabi natin lehitimong oppositionist, ang ipinaglalaban nila ay ang bansa, ang interes ng taong bayan, hindi ang personal na interes. Obstructionist, walang gagawin, kundi manira, walang makikitang maganda sa ginagawa ng gobyerno, at ang sariling interes lamang ang gustong palagawin. But is it that a thin line, itong distinction po na ito?
Hindi ko masasabing thin line lang yon. Makikita ang diferensya. Dahil kung ay paglalaban lamang nila ay yung kanilang sarili, hindi para sa taong bayan, obstructionist sila. At nung sinabi ho ninyong lalabanan, how exactly are you going to do that? Kung gagawa man sila ng fake news, kung ano-ano mang mga balita o ano-ano mang mga statement na maaari makasira sa gobyerno ng walang basihan, ito po ay ating tutugunan kagad. Thank you. Next question, Bettina Unite, Manila Bulletin. Good morning, Yusek. Regarding po naman sa incident, sa sand dumping incident po sa West Philippine Sea, ano po yung mga specific environmental regulations or laws that were potentially violated in the sand dumping incident? And ano-ano po yung mga agencies po na responsible for enforcing these regulations? And also, can the palace provide po yung details on the scope and timeline po of the thorough investigation na pinautos po ni Presidente? Okay, sabi nga po natin, ito po ngayon ay may ongoing investigation. Hindi po natin masasabi ang pinakadetalye nito dahil medyo sensitibo po ang mga issues dito. Pero nakausap po natin ang DENR, pero makikipag-ugnayan pa rin po sila sa NICA at saka sa Philippine Coast Guard. Siguro yun lang po ang aking maibibigay na detalye. Kung sino man po ang lumabag dito, maaari po silang kasuhan ng paglabag sa RA 7942 at RA 120641 or Philippine Maritime Zones Act at ang isa ay Philippine Mining Act. So for the meantime, hanggang dyan lang po muna ang ating maibibigay na detalye. Thank you, ma'am. On another topic po, hingi lang po kami ng statement from the palace kasi po President Marcos is urged to adopt PUV insurance systems for private cars sa gitna po ng mga sunod-sunod na fatal road incidents. Opo, pinag-utos na po ng Pangulo kay DOTR Secretary Vince Dizon na pag-aralan po mabuti ang proposal tungkol sa higher insurance coverage para po sa PUVs. Ito naman po ay para sa karagdagang proteksyon para sa lahat na maaari mabiktima ng negligence o aksidente sa kalsada. Pero muli, sasabihin po natin pinag-aaralan po ito mabuti kung ito ba'y nararapat at ito po ba ay napapanahon. Next question, Clay Pardilla, PTV4. Good morning po, Yusek. Yusek, how is the re-implementation of Bigas Mero na 2 days after the elections? Meron na rin po palang mga kadiwa kiosk sa palengke na nagbebenta ng bigas. Paano po nito nyo nakikita na makaka-impluwensya sa presyo ng bigas sa market? Thank you. Yes, of course. Makikita natin, no? Ito hindi lamang pang eleksyon katulad ng sinasabi nila. Bukas na po ang ibang mga kadiwa centers natin para po sa 20 pesos na bigas. So, nandito po ang ating statement patungkol dyan. Alinsunod sa direktiba ng Pangulong Marcos Jr. na palawigin pa ang programang 20 pesos or benting bigas, meron na. Kahapon ay nagsimula na magbenta sa ilang kadiwa center sa National Capital Region. Available ang 20 pesos na bigas sa mga kadiwa center sa DA Central Office, Levittown at sa Barangay San Antonio sa Parañaque. AMVA, MPC Housing sa Valenzuela, Kadiwa Center at Bureau of Plant Industry Gym sa Maynila. Sa Malabon, available na rin po sa Kadiwa Center sa PFCC at PNP SPD sa Taguig. Mayroon din sa Kalentong sa Mandaluyong Public Market sa Pasay City, Agora Market at sa City Hall ng Navotas. Bukas ay magsisimula na rin magkaroon ng benting bigas, 20 pesos na bigas, sa 32 Kadiwa Center sa Bulacan, Cavite, Laguna, Mindoro at Rizal. So, tingin po natin dahil bumababa po at nabibigyan po natin ang pagkakataon ng ating mga kababayan na makabili ng 20 pesos na kada kilo na bigas. Ang market po nito ay maaari ma-impluwensyahan. We hope na kahit sa market po ay maibaba nila ang presyo ng bigas na hindi naman po din naaapektuhan ng ating mga magsasaka. Yusek, follow-up question from Leth. Yusek, good morning po. Sa Visayas, so particular sa Cebu, hindi po ba tayo nakakakita ng magiging problema dahil binanggit po na ang Cebu ay supportive yung mga LGU dito sa 20 pesos. Pero si Governor Gwen po hindi pinala ditong nakaraan. Hindi po natin nakikita na ito'y makakaapekto dahil tandaan natin ang serbisyo naman po, sino man po ang nakaluklok dyan ay para sa taong bayan. So hindi po dapat gamitin kung nanalo o natalo ang mga kandidato. Ito po ay para sa taong bayan. So dapat po sana ang lahat na maaaring makatulong sa kanilang mga constituents ay maging bukas ang kanilang isip at bukas ang kanilang puso sa pagtaguyod ng programang ito. Si Claire.
Okay? At huwag po nating kalimutan ang mga programa ng Pangulo na bukas centers. Tandaan po natin, may 51 na po na bukas centers, libreng laboratory services, pati po ibang mga operasyon katulad ng katarata. At meron na po tayong 26 na bukas centers sa Luzon, 8 sa Visayas at 17 po sa Mindanao. So sa mga kababayan natin, tulungan po natin ang Pangulong Marcos Jr. at ang administrasyon upang mapagpatuloy ang magandang programa para sa taong bayan. Bigas at bukas. At dito po nagtatapos ang ating briefing ngayong araw. Maraming salamat Malacanang Press Corps at magandang tanghali sa bagong Pilipinas.